Ang kwentong ito ay karanasan ng dalawang sabungero na sina Lolo Salvo at Maing. Walang eksaktong taon, lugar ng Rizal. Sa isang maliit na baryo kung saan tanyag ang sabungan, namumuhay sina Lolo Salvo at ang kanyang apo na si Maing. Pareho silang sabungero. Pamana ng dugo ng kanilang pamilya ang pagmamahal sa mga panabong. Bata pa lamang si Maing ay kasama niya na ang kanyang lolo sa may sabungan. Natutong pumusta, mag-alaga ng mga tandang at sumuri ng mga palo sa ruweda. Sila na lamang dalawa ang natira sa kanilang pamilya. Bata pa lang si Maing ay naging ulila na ito kaya't sa piling ng mga matatanda ito lumaki. At nakailigan din niya ang hilig ng mga lalaki sa pamilya, ang pagsasabong. Si Lolo Salvo ang kinikilalang veterano sa baryo pagdating sa manok. Marami na siyang napanalunang laban at minsan kahit ang mga kalaban ay humahanga sa kanyang husay sa pagpili ng tandang. Si Maing naman ay sumusunod sa yapak ng kanyang lolo. Puno ng pangarap na balang araw ay maging kasing galing nito. Ngunit dumating ang isang panahon ng sunod-sunod na pagkatalo. Kahit anong galing ng kanilang mga tandang, tila hindi sila pinalad sa mga laban. Sa bawat talo, unti-unting nauubos ang kanilang naipon mula sa mga dating panalo. Hindi na tulad ng dati ang kanilang sigla tuwing papunta sa may sabungan. Puno na ito ng pangamba at kaba. Habang patuloy silang nauhulog sa pagkatalo, nagsimulang magtanong si Maing sa kanyang sarili. Hanggang kailan sila mananatili sa ganitong buhay? May paraan pa ba upang bumawi? O panahon na bang magbago ng landas? At dito magsisimula ang kanilang pinakamalaking laban, hindi sa ruweda, kundi sa tunay na buhay. Matapos ang sunod-sunod na pagkatalo, isang gabi ay nag-usap ng masinsinan sila Lolo Salvo at ang kanyang apo sa ilalim ng lumang lampara sa kanilang tahanan. Tahimik ang paligid. Tanging huni ng kuliglig ang maririnig mo. Malalim ang buntong hininga ni Maing bago siya nagsalita. Lo, hindi ko na matanggap to. Parang hindi na tayo tinatamaan ng swerte. Dati tayo ang kinakatakutan sa sabungan. Pero ngayon, lagi na tayong talunan eh. Nakasimangot na bungad dito ni Maing. Napailing naman si Lolo Salvo. Matagal siyang hindi sumagot. Tila tinimbang ang bigat ng sitwasyon. Ganyan talaga ang buhay, apo. Minsan panalo, minsan talo. Pero iba nga itong nangyayari sa atin. Parang hindi na natural. Sagot dito ni Lolo Salvo. Napaisip naman itong si Maing. Sa tagal nilang nagsasabong, ngayon lang sila hindi nakaranas ng ganitong sunod-sunod na malas. Kaya't may naisip siyang paraan. Kailangan nilang alamin kung bakit laging nananalo si Domingo, ang kilalang veterano sa sabungan, na halos hindi pa natatalo nitong mga nakaraang buwan. Lo, ano kaya kung obserbahan natin si Domingo? Baka may ginagawa siyang kakaiba. Hindi kaya may daya siya? Tanong dito ni Maing. May bahid ng pagdududa sa kanyang mga tinig. Hindi malabong may nangyayaring hindi tama. Matagal ko lang napapansin. Hindi ko lang binibigyang halaga. Pero kung gusto mong malaman ng totoo, apo, mag-ingat tayo. Maraming tao sa sabungan ang hindi madaling pagkatiwalaan. Dito napatango naman si Lolo Salvo. Simula noon,
Nagbago ang kilos ni Maeng sa sabungan. Hindi na lang siya tumitingin sa laban. Pinagmamasdan niya si Domingo, ang kanyang mga kilos, ang paraan niya sa pagpusta, at ang mga taong nakapaligid sa kanya. Hindi nga nagtagal, may napansin siyang kakaiba. Sa loob ng ilang linggo ng pagmamanman ni Maeng kay Domingo, may isang bagay siyang napansin. Hindi kailanman pumupunta si Domingo sa sabungan ng mag-isa. Lagi itong may kasamang matandang lalaki na nakasuot ng lumang sombrero at kupas na kamiseta. Hindi ito lumalapit sa ruweda. Hindi rin ito pumupusta. Ngunit laging naroroon sa tuwing may laban si Domingo. Mas naging mapanuri naman itong si Maeng. Sa bawat laban ni Domingo, napapansin niyang tila may sinasabi o inuusal ang matandang kasama nito. Nakatingin lang ito sa ruweda, ngunit palaging may ibinubulong. Habang pumapalo ang mga tandang, kapansin-pansin din niya na halos lahat ng laban ni Domingo ay nauuwi sa panalo. Kahit pa, mukhang mas malakas ang kalaban nilang tandang. Lo, napapansin mo rin ba yung matanda na laging kasama ni Domingo? Tanong ni Maeng, isang gabi habang inaayos nila ang kanilang mga panabong. Oo, Maeng apo. Matagal ko nang napapansin yon. Pero hindi ko alam kung ano talaga ang papel niya sa mga laban ni Domingo. Tugon dito ng matanda. Nagkatinginan ang maglolo. Hindi na ito basta pagkakataon lang. May kakaiba talagang nangyayari. Isang araw, bago magsimula ang laban ni Domingo, nagpasya naman si Maeng na lumapit ng palihim sa matanda. Nagkubli siya sa likod ng isang poste malapit sa kinatatayuan nito. Doon niya mas malinaw na narinig ang may hinang bulong ng matandang kasama ni Domingo. Sa iyo ang lakas. Sa iyo ang bilis. Hindi ka matatalo. Nagulat naman itong si Maeng. Parang hindi ito ordinaryong panalangin. Parang may kung anong misteryosong kapangyarihan sa tinig ng matanda. Bumalik naman si Maeng sa kanyang lolo na nag-aantay sa gilid ng sabungan. Lo, may ginagawa yung matanda. Parang may hinihiling siya sa laban ni Domingo. Hindi kaya may agimat sila? Seryosong wika naman dito ni Maeng. Kung totoo yan, delikado yan apo. Pero hindi sapat ang hinala lang. Kailangan natin ng patunay. Tugon dito ni Lolo Salvo. Sa puntong iyon, nagpasya si Maeng. Kailangan niyang mahuli sa akto ang matanda. At ang susunod na laban ni Domingo ang magiging pagkakataon niya para malaman ang buong katotohanan. Ano nga ba ang tunay na papel ng matanda? May lihim nga bang kapangyarihan ang pagkapanalo ni Domingo? At papaano ito mabubunyag ni Maeng? Matapos marinig ang natuklasan ni Maeng, agad naman siyang pinigilan ni Lolo Salvo sa anumang padalos-dalos na hakbang. Apo, hindi natin ito basta pwedeng salubungin nang walang paghahanda. Kung totoo ngang may agimat o orasyon sa sugal ang matandang iyon, kailangan nating malaman kung paano ito labanan. Paliwanag naman dito ng matanda. Dahil dito, nagpasya silang pumunta sa isang kakilala ni Lolo Salvo, ang albularyong si Mang Teoy, na nakatira sa isang malayong baryo sa dulo ng bayan. Pagdating nila sa kubo ng albularyo, sinalubong sila nito ng malalim na titig. Para bang alam niya na ang dahilan ng kanilang pagdating bago pa man sila magsalita. Matapos ipaliwanag ni Lolo Salvo ang tungkol sa matandang kasama ni Domingo, saglit na
Nag-isip itong si Mang Teyoy. Pagkuway bumuntong hininga at marahan itong nagsalita ng, Hindi na bago sa akin ang ganyang gawain. May ilang taong gumagamit ng orasyon upang magtagumpay sa sugal. Ginagamit nila ang dasal at bulong upang palakasin ang tsansa ng kanilang panig. wika naman dito ng albularyo. Ibig sabihin kaya pala laging nananalo si Domingo dahil dun sa orasyon ng matandang yon. Gulat na tugon dito ni Maeng. Ganoon na nga, hindi ito basta swerte lang. May paniniwalang ang mga tandang ay maaaring mapaglaruan ng enerhiya ng dasal at orasyon. Kapag ginamit sa sugal, nagkakaroon ng hindi patas na laban. Dagdag na paliwanag pa dito ng albularyo. Nagpalitan ng tingin sina Maeng at Lolo Salvo. Alam nilang tama ang kanilang hinala. Ngunit ang susunod na sinabi ng albularyo ang mas lalong nagbigay sa kanila ng matinding kaba. Madali lang namang kontrahin ang orasyon. Pero may kaakibat itong panganib. Kung matutuklasan ng kalaban na may humahadlang sa kanyang kapangyarihan, hindi siya mag-aatubiling gumanti at hindi lang ito laban sa sugal minsan. Nauuwi ito sa tunay na panganib. Dagdag na wika pa dito ng albularyo. Tahimik na nag-isip naman si Lolo Salvo. Kung gagawin natin ito, dapat handa tayo sa maaaring mangyari. Tugon dito ng matanda. Ngunit porsigido naman itong si Maeng. Lo, matagal na tayong nalulugi dahil sa daya ang nangyayari. Hindi to patas. Kung may paraan para mapatigil natin si Domingo at ang matandang yon gagawin ko. Wika naman dito ng kanyang apo. Humugot ng isang malalim na buntong hininga si Mang Teyoy bago naman ito tumayo. Pumunta siya sa isang lumang baul at kinuha ang isang maliit na bote ng langis at isang piraso ng pulang tela na may nakasulat na sinaunang simbolo. Kung gusto ninyong labanan ang orasyon ni Domingo, ipahid ninyo ito sa inyong tandang bago ang laban. Ngunit tandaan ninyo, sa oras na makita ng matanda na hindi na umeepekto ang kanyang orasyon, maghahanap siya ng dahilan. At kapag nalaman niyang may pumipigil sa kanya, baka hindi lang sa sabungan mauwi ang gulong ito. Mariing babala dito ng albularyo. Handa na nga ba sina Maeng at Lolo Salvo sa mas malaking laban ng kanilang susuungin? At ano ang magiging reaksyon ni Domingo at ng matanda kapag bumaliktad ang kapalaran sa may sabungan? Pagka-uwi mula sa bahay ni Mang Teyoy, tahimik lang sina Lolo Salvo at Maeng. Bagaman may solusyon na sa kanilang problema, may kaakibat itong panganib. Alam nilang hindi basta-basta ang kalabang kanilang haharapin. Hindi lang ito tungkol sa sugal, kundi sa isang bagay na hindi nila lubos na nauunawaan. Sa loob ng kanilang bahay, naupo naman itong si Maeng sa bangkong kahoy habang nakatanaw sa mga natitira nilang tandang sa maliit na kulungan. Halos maubos na ang kanilang mga panabong sa sunod-sunod na pagkatalo. Kahit anong gawin nila, tila hindi naman sila makabawi. Lo, hindi ko alam kung tama bang hayaan na lang natin ito. Pero natatakot din ako sa maaaring mangyari kung kontrahin natin ang orasyon nila. Tugon dito ni Maeng. Halatang nag-aalinlangan ito sa kanyang sinabi. Umiling naman dito si Lolo Salvo bago ito sumagot sa kanyang apo. Ang sugal, apo, hindi lang laging tungkol sa panalo at pagkatalo. Minsan, kailangan mong marunong lumaban sa tamang paraan. Kung hindi patas ang laban, hindi ibig sabihin na kailangan nating makipagsabayan sa kanila sa daya. Pero papaano tayo makakabawi, Lo? Wala na halos tayong tandang. Hindi naman natin pwedeng basta lang talikuran ng sabong. Ito na ang buhay natin mula pa noon.
Naiinis na wika dito ng kanyang apo. Dito na napaisip si Lolo Salvo. Alam niyang hindi madali ang kanilang sitwasyon. Ngunit sa halip na gumamit ng agimat o orasyon para lumaban, naisip niyang baka may ibang paraan upang maibalik ang kanilang panalo ng hindi kailangan makipag-away. Isang ideya ang sumagi naman sa isip ng kanyang apo. Lo, papaano kung hindi na tayo basta lang bumusta sa laban? Papaano kung palakasin natin ang ating sariling mga tandang? Hindi sa daya, kundi sa tunay na pagsasanay. Napatango naman dito si Lolo Salvo. Apo, iyan ang tunay na laban. Kung gusto nating bumawi, kailangan nating magpakatatag. Palakasin natin ang ating mga tandang. Pag-aralan natin ng mabuti ang mga galaw ng kalaban at bumalik tayo sa sabungan ng may bagong estratehiya. Tugon dito ng kanyang lolo. Simula noon, hindi na muna sila sumali sa sabong. Sa halip, ginugol nila ang kanilang oras sa pagpili at sa pag-aalaga ng bagong mga tandang. Pinag-aralan nila ang tamang pagdidieta, mas epektibong pagsasanay at mga taktika sa laban. Hindi sila bumalik sa sabungan hanggat hindi nila alam na kaya na nilang lumaban ng patas. Dumaan ang mga linggo. Ngayon, mas handa na sila. Ngunit may isang tanong pa ring naiwan. Handa na rin ba si Domingo at ang matanda sa kanilang pagbabalik? 2 buwan nilang inihanda ang kanilang tandang. Pinili nila ang pinakamalakas, pinakamatibay at ang may pinakamalaking tsansang manalo. Sa bawat araw ng pagsasanay, binuhos nila ang lahat, pinakain ng pinakamainam, tinuruan ng tamang palo, at sinigurong nasa kondisyon bago sumalang sa laban. At dumating ang araw ng kanilang pagbabalik sa may sabungan. Sa pagdating nila, hindi maiwasan ni Maing at Lolo Salvo na makaramdam ng kaba. Alam nilang ito ang kanilang pagkakataong makabawi. Ngunit hindi rin nila maiwasang mapansin si Domingo. Nakangiti ito, taas noo. Tila ba siguradong siya na naman ang mananalo. At gaya ng dati, nasa di kalayuan ang matandang kasama niya. Tahimik ngunit mukhang nakabantay sa laban. Handa ka na bang matalo ulit, Salvo? Natatawang sabi dito ni Domingo habang inaayos ang kanyang tandang. Hindi naman sumagot itong si Lolo Salvo. Pinisil niya lang ang balikat ni Maing bilang hudyat na magpakatatag sila. Dumating na ang kanilang sultada. Nang ilapag ang mga tandang sa gitna ng ruweda, pumalakpak at nag-ingay ang mga nanonood. Matitikas ang kanilang mga panabong. Matipuno, mabilis at tila parehong handang lumaban hanggang huli. Ngunit nang magsisimula na ang laban, hindi pa man natatapos ang unang 10 segundo, agad nang bumagsak ang tandang nila Maing. Isang palo lang mula sa manok ni Domingo at tapos na ang laban. Natigilan ang lahat. Si Maing naman ay hindi makapaniwala. Si Lolo Salvo na pakurap, hindi makagalaw, at si Domingo nakatawa ng mas malakas. Bakit? Yan na ba ang malakas mong manok, Maeng? Wika dito ni Domingo. Bakas ang pang-aasar sa kanyang muka. Hindi naman sumagot itong si Maing. Nanginginig ang kanyang kamao sa pagkakuyom. Ngunit wala silang magawa. Muli, malaki na naman ang kanilang talo. At sa pagkakataong ito, hindi lang pera at tandang ang nawala sa kanila, kundi pati ang kanilang pag-asa. Sa pag-uwi ng maglolo,
Walang kahit isang salita ang lumabas mula sa kanila. Tahimik silang naglakad pauwi. Pasan ang bigat ng matinding pagkatalo. Pagdating sa kanilang bahay, umupo naman itong si Maing sa isang tabing nakatungo. Hindi alam kung papaano tatanggapin ang lahat ng nangyari. Si Lolo Salvo naman ay pumikit saglit, huminga ng malalim. Sa tagal niya sa pagsasabong, ngayon lang siya nakaramdam ng ganitong klaseng panghihina. Wala na silang pera. Halos wala na rin silang natitirang panabong. At higit sa lahat, hindi na nila alam kung papaano sila babangon. Sa katahimikan ng gabing yon, isang tanong ang dumagundong sa isipan ni Maing. Ito na ba ang katapusan namin? Nagising naman si Lolo Salvo, kinabukasan na tila naliwanagan ang isipan. Matagal niyang pinag-isipan ang lahat. Ang sunod-sunod nilang pagkatalo, ang perang nawala, at ang panahong nasayang sa may sabungan. At sa wakas, napagtanto niya ang isang bagay. Panahon na upang huminto. Nakita niyang nakaupo naman si Maing sa labas ng bahay. Tahimik, nakatanaw sa kanilang natitirang 5 tandang. Kita naman sa mukha ng kanyang apo ang labis na lungkot at panghihinayang. Dito lumapit si Lolo Salvo at marahang tumabi rito. Apo, alam kong mabigat ito para sa'yo. Pero siguro, ito na ang hudyat na dapat na tayong tumigil. Nang marinig ito ni Maing, napatingin naman ito sa kanyang lolo. Pero, Lo, ano na ang gagawin natin? Dito na umiikot ang buhay natin noon pa. Kung wala na ang sabong, ano na ang papalit? Huminga ng malalim si Lolo Salvo bago ito tuluyang sumagot. Kung ibebenta natin ang natitira nating mga manok, may panimula pa tayo. Pwede tayong magtayo ng maliit na negosyo. Hindi natin kailangang umasa sa sugal para mabuhay. Tugon dito ng kanyang lolo. Hindi naman nakasagot itong si Maing. Alam niyang tama ang kanyang lolo, pero mahirap tanggapin. Gayunpaman, sa sobrang dami nilang talo, napagod na rin siya. Sa huli, nagkasundo silang ibenta ang natitirang 5 tandang, ngunit sa hindi inaasahan. Isang hindi paboritong bisita ang dumating sa kanilang bahay. Si Domingo mismo. Pagpasok ni Domingo, taas noo itong ngumisi sa kanila. Balita ko, binebenta nyo ang mga natira nyong tandang. Aniya, habang nagmamanman sa paligid. Nagpanting ang tenga ni Maing, para bang insulto ang biglaang pagbisita ng kanilang matagal ng kalaban. Magsasalita na sana ito nang biglang kinabig siya ni Lolo Salvo. Senyales na maghinay-hinay muna ito. Oo, Domingo. Ibinebenta nga namin. Mahinang sagot dito ni Lolo Salvo. Naglakad naman si Domingo palapit sa mga kulungan at tiningnan ang mga manok. Pagkatapos ng ilang saglit, tumawa naman ito ng mahina. Sayang, magaganda pa naman ang mga ito. Pero dahil magkaibigan naman tayo, bibilihin ko na lahat at bibigyan ko kayo ng magandang presyo. Nagpalitan ng tingin si Maing at Lolo Salvo. Ang inaasahan nilang insulto ay nauwi sa isang malaking sorpresa. Hindi lang binili ni Domingo ang mga tandang, binayaran pa niya ito sa presyong mas mataas kaysa sa inaasahan nilang dalawa. Nakadama ng matinding inis itong si Maing. Para bang ipinapakita ni Domingo na kaya niyang bilhin hindi lang ang kanilang mga manok, kundi pati na rin ang kanilang pag-asa. Ngunit bago pa siya makapagsalita,
Naramdaman niya ang kamay ng kanyang lolo sa kanyang balikat. Minsan, Apo, ang pinakamatalinong laban ay hindi ang paglaban. Bulong dito ni Lolo Salvo. Tinanggap nila ang alok ni Domingo. At bago naman ito umalis, nag-iwan pa ito ng isang mapang-asar na pagtawa. Sayang, hindi ko na kayo makikita sa sabungan. Pero kung gusto ninyo, dumaan kayo sa linggo. Manood lang kayo ng laban. Habang papalayo si Domingo, hindi naman maiwasan ni Maeng ang bumuntong hininga. Ano sa tingin mo, Lo? Pupunta ba tayo ng sabungan sa linggo? Maiging tanong niya sa kanyang lolo. Ngumiti lang naman ito si Lolo Salvo. May bahid ng pangunawa sa kanyang mga mata. Depende sa iyo, Apo Maeng. Pero sa tingin ko, may mas mahalaga tayong dapat pagtuunan ngayon. Ang bagong simula natin. Tugon dito ng kanyang Lolo Salvo. At sa unang pagkakataon, sa kabila ng lahat ng kanilang pinagdaanan, ngumiti itong si Maeng. Alam niyang mahirap ang kanilang pasya, pero sigurado siya sa isang bagay. Hindi na siya babalik sa lumang mundo na puno ng pagkatalo. Sa unang pagkakataon, matapos ang maraming taon, hindi bilang mga sabongero, kundi bilang mga tindero. Sa tapat ng sabungan, lumipas ang araw ng linggo para kay Lolo Salvo at Maeng. Maaga nilang binuksan ang kanilang maliit na tindahan. Naghanda sila ng mainit na kape, sigarilyo, tinapay at iba pang paninda na madalas sinahanap ng mga pumupunta sa sabungan. Hindi rin nagtagal, dumami ang mga tao na nagpapalipas ng oras sa kanilang pwesto bago pumasok sa loob ng ruweda. Pero habang lumalakas ang sigawan mula sa loob ng sabungan, hindi maiwasan ng maglolo na makaramdam ng matinding tukso. Para bang may kung anong humihila sa kanila, pabalik sa dati nilang mundo. Si Maeng, abala sa pagsandok ng kape. Bigla itong napahinto nang marinig ang malakas na hiyawan. Napalunok naman siya ng kanyang laway. Alam niyang isa iyon sa pinakamainit na laban. Napatingin siya kay Lolo Salvo na tahimik lamang na nakaupo sa tabi. Nakatingin sa malayo pero halata rin ang pangungulila sa kanilang dating gawi. Lo, baka naman pwede tayong sumilip lang kahit sandali. Bulong dito ni Maeng. Hindi maalis ang kiliti sa kanyang mga paa. Napangiti rin si Lolo Salvo pero umiling ito. Apo, yan ang pinakamasamang desisyon. Alam mo kung bakit? Dahil pag sumilip tayo ngayon, bukas babalik na naman tayo sa loob at sa isang linggo, baka nasa ruweda na ulit tayo. Tugon dito ng kanyang Lolo Salvo. Napabuntong hininga si Maeng. Tama ang kanyang lolo. Kung babalik sila ngayon, mawawalang saysay ang kanilang lahat na pinagdaanan. Maya-maya, matapos ang huling laban, naglabasan na ang mga tao. May mga masaya, may mga dismayado. May ilang bumili ng sigarilyo at kape sa kanilang tindahan. Isang matandang kakilala ni Maeng, si Goryo, ang dumaan at bumili ng sigarilyo. Pag-abot ni Maeng sa paninda, bigla namang bumuntong hininga si Goryo at nagsabing, "Dalawang panalo na naman si Domingo. Magagandang mga panabong niya ngayon, lalo na yung isang pulang manok na nabili niya nung isang araw." Biglang napatingin sina Maeng at Lolo Salvo sa isa't isa. Walang duda, maaaring isa sa mga nanalong tandang ni Domingo ay dating kanila. Nanginig ang kamao ni Maeng. "Lo, kung tayo pang may hawak sa mga yon, tayo sanang nanalo."
Gigil na wika dito ng binata. Pero higit sa lahat, alam nilang maglolo na hindi lang dahil sa husay ng mga manok, kaya nananalo itong si Domingo. Malinaw pa sa sikat ng araw, may kababalaghang ginagawa ito. Nakita ni Lolo Salvo ang namumuong galit sa mukha ni Maeng. Mabilis niyang ipinatong ang kamay sa balikat ng apo at marahang itong nagsabi ng, Apo, kalma ka lang. Hindi na natin laban yan. Tapos na tayo sa mundong yan. Ngunit sa loob ni Maeng, may nag-aalab na damdamin. Alam niyang tama ang kanyang lolo, pero hindi niya kayang basta na lang baliwalain ang lahat. Kung si Domingo ay patuloy na nandaraya at walang nakakahalata, kailan pa ito titigil? At papaano kung may iba pang mabiktima tulad nila? Habang tahimik niyang iniinom ang kape, isang bagay ang naglalaro sa isip ni Maeng. Siguro hindi na kami sabungero, pero baka may ibang paraan para maitama kong lahat ng mali. Turan ni Maeng sa kanyang sarili. Lumipas naman ang ilang buwan at tila tuluyan ng nawala sa sistema ni Lolo Salvo at Maeng ang sabong. Hindi na nila nararamdaman ang pangungulila sa sigawan, sa loob ng roweda o sa amoy ng arena. Sa halip, abala sila sa pagpapatakbo ng kanilang maliit na tindahan sa tapat ng sabungan. Kahit hindi kasing laki ng kita noong sabungero pa sila, sapat nito upang mabuhay sila ng maayos na walang pangamba, walang talo at higit sa lahat, walang pandaraya. Ngunit isang gabi, habang papatulog na si Maeng, may narinig siyang mahina ngunit pamilyar na tunog. Ang huni ng isang sisiw. Napakunot ang noo niya. Matagal nang wala silang manok at tiyak niyang hindi siya nagkamali sa kanyang narinig. Noong una, binaliwala lang niya ito. Iniisip na baka may ligaw na sisiw mula sa ibang bakuran. Ngunit habang lumilipas ang mga minuto, hindi ito mapakali. Sanay siya sa pag-aalaga ng manok at alam niyang hindi normal para sa isang sisiw ang mag-isa sa ganoong oras ng gabi. Bumangon siya mula sa papag at dahang-dahang lumabas ng bahay. Patungo siya sa lumang kulungan ng kanilang mga tandang. Sa ilalim ng malamlam na liwanag ng buwan, hinanap niya ang pinagmumulan ng huni. At doon niya ito nakita. Isang maliit na payat na sisiw, nanginginig sa lamig, nag-iisa sa tabi ng lumang kulungan. Napakababa ng katawan nito. Tila pagod na sa kakahanap ng init. Wala naman siyang nakitang ibang sisiw o inahin. Parang bigla na lang itong lumitaw mula sa kawalan. Dito lumuhod si Maeng at marahang kinuha ang sisiw. Naramdaman niyang mahina ito. Gutom na gutom at pagod. Saan ka ba nang galing ha? Mahinang tanong niya. Alam niyang hindi niya ito maaaring iwanan. Agad niya itong dinala sa loob ng bahay at pinainitan sa isang basahang tuyo. Naghanda rin siya ng konting pagkain para dito. Durog na mais at patak ng maligamgam na tubig upang bumalik ang lakas nito. Habang pinagmamasdan niya ang munting nilalang, dito napaisip si Maeng. Parang siya at ang kanyang lolo rin noon. Naligaw, nawala pero nakahanap ng bagong landas. Ngunit ang isang tanong ay hindi niya maiwasang isipin. Papaano napunta rito ang sisiw na yon? At bakit parang itinadhana na siya ang makakita rito? Nagising naman si Maeng sa malakas na pagtawag ng kanyang lolo. Maeng apo,
Ano itong nakikita ko sa may kulungan? Agad naman siyang bumangon at lumabas. Nakita niyang nakatayo si Lolo Salvo sa harap ng lumang kulungan ng kanilang mga manok. Nakakunot ang noo nito habang nakatitig sa maliit na sisiw na nasa loob. Bakit may sisiw rito? Saan mo nakuha ito? Tanong naman dito ng matanda. Halatang may halong inis sa kanyang tinig. Alam ni Maing na may mali sa sitwasyon ang makita ng kanyang lolo ang isang manok sa kanilang bakuran matapos nilang mangako na iiwan na ang sabong. Lo, hindi ko ito binili o kinuha sa iba. Kagabi, narinig ko ang huni nito sa labas ng kulungan. Nang tingnan ko, mag-isa lang ito at nangihina na. Wala naman ako nakitang inahin o ibang sisiw. Kawawa naman kung pababayaan eh. Paliwanag dito ng kanyang apo. Pero hindi kumbinsido itong si Lolo Salvo. Kahit pa, Maeng, alam mong mali ito. Hindi tayo dapat bumalik sa dati nating buhay. Sinabi na natin sa isa't isa na tapos na tayo sa sabong. Galit na tugon dito ng kanyang Lolo Salvo. Napayuko na lamang si Maeng. Alam niyang may punto ang kanyang lolo. Kahit isa lang itong sisiw ngayon, baka ito ang maging dahilan upang muli silang mahulog sa mundo ng pagsusugal. Anong balak mong gawin dyan? Tanong dito ni Lolo Salvo. Ako na lang ang bahala rito, Lolo. Hindi ko naman balak isali to sa sabong eh. Hindi rin ako bibili ng iba. Gusto ko lang itong buhayin. Tugon dito ni Maeng. Sinusubukang kumbinsihin ng kanyang lolo. Pero umiling lang si Lolo Salvo. Kung talagang gusto mong buhayin yan, ibigay mo na lang sa iba. Iwasan na natin ang anumang may kinalaman sa manok. Mariing pagtutol dito ng matanda. Napabuntong hininga naman itong si Maeng. Alam niyang tama ang kanyang lolo, pero sa hindi may paliwanag na dahilan. Hindi niya kayang basta na lang ipamigay ang sisiw. May kung anong humihila sa kanya upang alagaan ito. At kaya, sa kabila ng pangako nila ng kanyang lolo, gumawa siya ng isang desisyon. Kinagabihan, nang makatulog na si Lolo Salvo, dahan-dahan niyang kinuha ang sisiw at dinala ito sa isang abandonadong kubo sa may di kalayuan sa kanilang bahay. Nilinis niya ang isang bahagi ng kubo. Gumawa ng maliit na pugad at sinigurong ligtas ang sisiw mula sa anumang hayop na maaaring manakit dito. Dito niya itinago ang sisiw, palihim na aalagaan ng hindi nalalaman ng kanyang lolo. Habang nakaupo naman sa tabi ng munting nilalang, napaisip naman itong si Maeng. Bakit ba parang hindi ko kayang bitawan ka? Bulong niya sa kanyang sarili. At sa isip niya, naglaro ang isang bagay na ang sisiw na ito ay hindi isang ordinaryo at maaaring dala nito ang isang mas malaking dahilan na hindi pa niya nauunawaan. Napangiti at napailing na lamang itong si Maeng. Sa loob ng ilang araw na lihim na pag-aalaga ni Maeng sa sisiw na yon, napansin niya naman ang isang bagay na hindi pangkaraniwan. Napakabilis ng paglaki nito. Karaniwan ilang linggo bago magbago ang itsura ng isang sisiw. Pero sa loob lamang ng halos isang linggo, unti-unti na itong nagkakaroon ng malalakas na pakpak at mas matibay na pangangatawan. Ano? Imposible to. Bulong niya habang pinagmamasdan ang sisiw sa kanyang harapan. Makalipas pa ang ilang araw. Isang umaga, habang dala niya ang pagkain para sa sisiw, ay natigilan siya sa kanyang nakita. Sa loob ng kulungan ng abandonadong kubo, hindi na ang maliit at payat na sisiw ang naroroon. Sa halip, isang napakagandang tandang
na kulay puti ang nakatayo roon. Tuwid ang tindig, matikas na matikas. Para itong isang mandirigma na buong tapang na nakatitig kay Maeng. Para bang hinihintay nito ang kanyang iuutos. Lumapit naman siya at pinagmasdan itong mabuti. Ang bawat balahibo nito ay makinis at kumikintab sa liwanag ng umaga. Ang mga paa nito ay matitigas at matutulis ang mga tahid. Saktong-sakto para sa isang sabong. Wala namang duda kung ilalaban nito sa ruweda, siguradong magwawagi ito. Biglang bumilis ang tibok ng puso ni Maeng. Alam niyang naroroon na naman ang tukso, ang tawag ng sabong, ang posibilidad ng muling pagkapanalo at ang pagbagon mula sa mga pagkatalo nila noon. Pero agad niyang iniwasan ang isipan iyon. Hindi na kami babalik doon. Mahina niyang sabi sa kanyang sarili. Kinuha niya ang dalang pagkain at inilagay ito sa harapan ng manok. Sige na, kumain ka lang. Hindi kita isasali sa sabong, kaya huwag kang umasa. Parang nauunawaan siya ng tandang. Tahimik itong kumain habang si Maeng ay umalis na. Pilit nilalabanan ang bumabalik na damdamin sa kanyang puso. Habang naglalakad pabalik sa tindahan, hindi niya maiwasan ang magtanong sa kanyang sarili. Ano ka ba talaga? Saan ka nang galing? At bakit parang tinadhana kang mapunta sa akin? Habang papalapit ang linggo, hindi naman mapakali itong si Maeng. Sa bawat sigaw ng sabungero, sa di kalayuan, sa bawat dumadaang lalaki sa tindahan nila na may bitbit na panabong, pakiramdam niya ay may bumubulong sa kanya. Tawag ng sabungero, tawag ng laban. Pinilit niyang lumaban, pinilit rin niyang kalimutan. Pero sa kaibuturan ng kanyang puso, alam niyang isang desisyon lang ang maaari niyang gawin. At iyon ay bumalik sa ruweda. Sabado ng gabi, habang nakahiga, matagal siyang nakatitig sa kisame. Alam niyang mali ito. Alam niyang kapag nahuli siya ni Lolo Salvo, tiyak na malaking gulo ang mangyayari. Pero sa kabila ng lahat, hindi niya kayang pigilan ang sarili. Kinabukasan linggo ng umaga, nagkunwaring masama ang pakiramdam ni Maeng. Agad namang nag-alala itong si Lolo Salvo. Diyan ka lang, apo. Ako na ang bahala sa tindahan. Tugon dito ng kanyang lolo. Nang makaalis ang matanda, mabilis nang kumilos itong si Maeng. Kinuha niya ang puting manok. Puting tandang na pinangalanan niyang Talisay. Habang papunta sa may sabungan, ramdam niya ang paghalo ng kaba at pananabik. Matagal na rin simula nung huling beses siyang tumapak sa ruweda. Pero ngayong bumalik siya, iba ang pakiramdam na bumabalot sa kanya. Pagdating niya sa may sabungan, agad siyang napansin ng mga kilalang sabungero. Oh, Maeng, akala ko ba'y tumigil ka na? Sigaw naman dito ng isa niyang kakilala. Pero ang pinakanagulat sa kanya ay si Domingo. Nasa malayong sulok ito. Nakaupo kasama ang matandang lalaki na laging kasama nito. Napansin ni Maeng ang pagngisi ni Domingo. Bagamat nagulat ito sa kanyang muling paglitaw, may kumpiyansa sa kanyang muka. Tila isang hari na hindi takot sa bagong hamon. Lumapit naman si Maeng sa mesa upang irehistro ang kanyang dalang manok at tuluyan na siyang sasabak muli sa isang sabong. Ilang saglit lang, tinawag na ang laban. Nagharap ang dalawang tandang. Ang panlaban ni Domingo, isang malaki
at matikas na pulang tandang. At si Talisay ang mahiwagang puting tandang na lumaki ng mabilis. Sa pagpasok ng ruweda, biglang naramdaman ni Maeng ang malamig na tingin ng matandang lalaki na kasama ni Domingo. Tulad ng dati, tahimik itong bumubulong. Para bang may kung anong mahika na ginagamit sa laban. Pero nang sandaling yon, parang may ibang nangyari. Nang magsimula ang laban, agad na lumundag ang pulang tandang ni Domingo. Mabilis at agresibo tulad ng inaasahan. Ngunit bago pa nito matamaan si Talisay, isang mabilis na galaw ang ginawa ng puting tandang. Isang mabilis na lipad, isang eksaktong sipa at sa isang iglap, bumagsak ang pulang tandang ni Domingo. Tahimik ang buong sabungan. Nanlaki ang mga mata ni Domingo. Sa unang pagkakataon, tila hindi gumana ang orasyon ng matanda. Si Maeng, sa kabilang banda, hindi na napigilan ang sarili. Napatalon ito sa sobrang tuwa. "Panalo! Panalo ako!" Sigaw ni Maeng na may malaking ngiti sa kanyang mga labi. Ang mga pusta, ang ingay ng mga sabungero, lahat ay biglang napuno ng kaguluhan. Si Domingo, hindi makapaniwala. Napatingin siya sa matandang lalaki na kasama niya. Ngunit sa halip na mayrita o magalit, nakita ni Maeng ang kakaibang ekspresyon ng muka ng matanda. Tila isang titig ng pagkilala, ng paghanga, habang pinagmamasdan niya si Talisay. Isang tanong ang muling bumalik sa isip ni Maeng. Ano ka ba talaga? Pagka-uwi ni Maeng mula sa may sabungan, magaan ang kanyang pakiramdam. Matagal niya itong hinintay, ang muling maramdaman ang matinding sigla ng panalo. Ngunit sa pagbaba pa lang niya ng kanyang paa sa harapan ng tindahan, alam niyang may mas mabigat siyang haharapin. Nakaharap sa kanya si Lolo Salvo. Nakatayo sa may pinto. May muka at galit at puno ng pagkadismaya. Anong ginawa mo, Maeng? Matigas na boses dito ng matanda. Hindi na kailangan tanungin pa ni Maeng kung papaano nalaman ng kanyang lolo. Sa isang maliit na bayan na tulad ng kanila, mabilis kumalat ang balita. Lalo na kung tungkol sa isang dating sabungero na bumalik sa dating ruweda. Lo, hindi ko sinasadyang bumalik. Pero alam kong hindi ordinaryong manok si Talisay. Hindi ko kayang hindi siya ilaban eh. Sagot naman dito ng kanyang apo. Lalo namang nagdilim ang mukha ni Lolo Salvo. Ilang beses na tayong natalo. Ilang beses na tayong nawalan. Hindi mo ba natutunan ang leksyon natin? At ano ngayon? Dahil lang sa isang manok, handa ka nang bumalik sa buhay na sinumpa nating talikuran. Pero Lo, iba si Talisay. Hindi siya tulad ng ibang manok. Para siyang ipinadala mismo ng tadhana. At tingnan mo naman, nanalo tayo. Sa wakas, tinalo natin si Domingo. Nagagalak na wika dito ng binata. At ano ngayon, Maeng? Anong susunod? Aasa ka na naman sa swerte. Babalik ka sa mga dating bisyo. Seryoso at galit na tugon dito ng matanda. Hindi naman nakasagot itong si Maeng. Alam niyang may katwiran ang kanyang lolo. Pero para sa puso niya, may bahagi siyang nagsasabi na hindi lang ito tungkol sa sugal. May mas malaking dahilan kung bakit napunta sa kanya si Talisay. Biglang may humintong kalabaw sa tapat ng tindahan. Bumaba naman mula rito si Domingo. Kasama ang matandang lalaki. Ngumiti ito nang makita si Maeng. Magaling, Maeng.
Hindi ko inaakalang may itinatago ka palang alas. Ang ganda ng labang kanina ah. Pagbati naman dito ni Domingo. Hindi na sumagot si Maeng, pero ramdam niya ang titig ng matandang lalaki sa tabi ni Domingo. Matatalas ang mga mata nito. Para bang binabasa ang buong pagkatao ng puting tandang na nasa kanyang bisig. Diretso na tayo sa usapan. Bibilhin ko ang manok mo, Maeng. Sabihin mo ang presyo. Biglang sabi naman dito ni Domingo. Napatingin si Maeng sa kanyang lolo, ngunit hindi ito nagsalita. Pasensya ka na, hindi ko siya binibenta. Madiing sagot dito ng binata. Natawa naman itong si Domingo at nagsabi ng, Ano? Huwag ka nga magbiro, Maeng. Alam mong malaking halaga ang kaya kong ibigay. 5,000 piso. 10. Sabihin mo lang. Kayang-kaya kong bayaran. Mas lalo namang tumigas ang mukha ni Maeng sa kanyang narinig. Di ba sinabi ko na, hindi ko siya binibenta? Sandaling katahimikan ang bumalot sa pagitan nila. Si Domingo ay hindi mukhang galit, ngunit ang matandang kasama niya ay tila mas lalong tumalim ang titig kay Talisay. Maya-maya, sa unang pagkakataon, dito nagsalita ang matanda. Saan mo nakuha ang manok na iyan, iyo? Malumanay na boses naman dito ng matanda. Nagpantig naman ang tenga ni Maeng. Wala kayong pakialam. Basta ang alam ko, akin siya at hindi ko siya ibibenta. Tumango-tango naman ang matandang si Hernan, sakay ito bumaling kay Domingo. Hindi ko inaasahan ito, Domingo. Pero ang manok na yan, hindi pangkaraniwan. Iyon na nga bang sinasabi ko eh. Sabat naman dito ni Maeng. Hindi mo ako naiintindihan, bata. Ang manok na yan, may dalang misteryo. At kung hindi mo alam ang tunay nitong pinagmulan, baka isang araw, ikaw mismo ang pagbayaran nito. Mahina ngunit matigas ang sagot dito ng matanda. Anong ibig mong sabihin? Kunot noong tanong dito ni Maeng. Ngunit hindi na sumagot ang matanda. Tumalikod dito at muling sumakay sa kariton. Kasama naman si Domingo na mukhang naiinis sa nangyari. Mag-iiba ang ihip ng hangin, Maeng. Kapag nagbago ang isip mo, alam mo kung saan ako hahanapin. Huling wika ni Domingo bago ito tuluyang sumakay. Habang papalayo ang kariton, naramdaman ni Maeng ang bigat ng mga sinabi ng matanda. Napatingin siya kay Talisay na tahimik lang sa kanyang braso. Ano ba talaga ang totoo? Sino ka ba, Talisay? Tanong niya sa kanyang isip. Tahimik na naglakad pa uwi ang maglolo. Wala silang imikan. Alam ni Maeng na masama pa rin ang loob ni Lolo Salvo, ngunit hindi niya alam kung papaano ito aayusin. Pagdating sa bahay, dahan-dahan niyang inilagay si Talisay sa lumang kulungan ng manok. Tila ba ikaw ang dahilan ng lahat ng ito? Mahina niyang bulong sa puting tandang. Sa kabila ng lahat, hindi niya magawang itapon o ibenta itong si Talisay. Pakiramdam niya, may mas malaking dahilan kung bakit dumating ang manok na ito sa kanyang buhay. Sa paglipas ng oras, bumigat ang hangin. Napansin ni Maeng na parang masyadong tahimik ang paligid. Ni hindi umaawit ang mga kuliglig at ang malamig na hangin ay may dalang hindi maipaliwanag na kaba. Maya-maya pa, biglang nagising ang maglolo sa gitna ng gabi. Isang malakas na, garalgal na tunog ang pumuno sa dilim. Kasunod nito, may mga yabag at kaluskos na tila nagmumula sa labas ng bahay. Napabalikwas si Maeng. Hindi iyon normal na ingay ng hayop. Si Lolo Salvo naman
Bagamat may edad na, ay agad na bumangon at dahang-dahang sumilip sa maliit na siwang ng bintana. Ngunit sa kanyang pagsilip, agad siyang napaurong at napasigaw. Aswang! Nanlamig naman itong si Maeng. Hindi pa siya nakakakita ng aswang sa buong buhay niya. Pero batid niya ang mga kwento tungkol sa mga nilalang na ito. Nagmadaling kumuha si Lolo Salvo ng itak habang nanginginig ang kanyang mga kamay. Sa labas naman, unti-unting lumilinaw sa dilim ang mga anino ng mga nilalang. Mahaba ang mga kanilang kuko. Pulang-pula ang kanilang mga mata at may matutulis na ngipin na bumabakat sa ilalim ng kanilang may itim na balat. 3 sila at dahan-dahan silang lumalapit. Pero bago pa man makapasok ang mga ito sa loob ng bahay, isang kakaibang ingay ang umalingaw-ngaw sa kapaligiran. Mataas, matinis at puno ng tapang ang tila pagsigaw ng isang tandang. Nagulat naman dito ang maglolo nang makita nilang may gumalaw sa kadiliman. Isang anino na biglang tumalon mula sa kulungan. Si Talisay. Sa isang iglap, bumangga ang puting tandang sa isa sa mga aswang. Dito napasigaw ang halimaw ng biglang mapatras, tila nasunog sa pagdapo ni Talisay. Nakita ng maglolo kung papaano lumaban ang puting tandang. Napakabilis ng kanyang galaw at sa bawat hampas ng kanyang matutulis na tahid, nagiiwan ito ng sugat sa balat ng mga halimaw. Ang 3 aswang na kaninay punong-puno ng kumpiyansa ay biglang nag-alangan. Muli siyang lumundag ng mas mabilis, mas malakas. Sa isang iglap, napalundag ang isang aswang, duguan ng katawan at napasigaw bago tumakbo papalayo. Dito isa-isang nagsitakbuhan na ang mga aswang palayo sa bakuran ng maglolo at sa loob lamang ng ilang saglit nawala na sila sa kadiliman. Tahimik na bumaba si Talisay mula sa kanyang paglipad at bumalik ito sa kanyang kulungan. Parang walang nangyari. Napahawak naman si Maing sa kanyang dibdib. Habol-habol ang hininga. At si Lolo Salvo naman ay nakatulala. Hindi makapagsalita. Maya-maya, nagtagpo ang tingin nilang maglolo. Lo, ano yun? Nanginginig na tanong dito ng kanyang apo. Mabagal naman bago sumagot ang matanda. Ewan ko, apo. Pero hindi yan ordinaryong manok. Wika sa kanya ng Lolo Salvo niya. Kinabukasan, hindi pa man tuluyang nakakalabas ng bahay si Maing. Agad siyang natigilan. Sa di kalayuan sa ilalim ng anino ng isang punong mangga, naroroon ang matandang lalaki na laging kasama ni Domingo. Tahimik itong nakatayo, ngunit ang nakakatakot ay ang matalim nitong titig na parang sinusuri siya nito o mas malala pa, parang binabasa ang kanyang buong pagkatao. Napalunok lamang itong si Maing. Anong ginagawa niya rito? Bulong niya sa kanyang sarili. Pakiramdam niya ay parang may bumalot na lamig sa paligid. Hindi niya maipaliwanag, pero may kakaiba na presensya ang matanda. Maya-maya pa, dahan-dahan itong lumapit sa kanya at nagwika ito ng, Iho, sabihin mo sa akin, saan mo talaga nakuha ang puting manok na yan? Wika naman dito ni Hernan. Hindi naman agad nakasagot itong si Maing. Hindi niya alam kung dapat ba siyang sumagot o tumakbo pabalik sa loob ng bahay. Anong pakialam mo? Matapang niyang sagot kahit naramdam niyang nanginginig na ang kanyang kamay. Umangat ang isang kilay ng matanda
at nagwika ito ng, Kung alam mo lang kung ano talaga ang hawak mo, Iho, baka hindi mo yan ipagmalaki. "Anong ibig mong sabihin?" Napapalunok na wika ni Maeng. Umiling naman ang matanda. Sakay ito humakbang, palapit pa sa kanya. Hindi mo ba naisip kung bakit biglang lumitaw ang manok na yan? Hindi mo ba napansin ang kakaibang bilis ng paglaki niya? At hindi mo ba nakita kung paano siya lumabang kagabi? Napapaatras naman itong si Maeng. Paano nalaman ng matanda ang tungkol sa laban kagabi? Anong alam mo?" Nauutal na tanong dito ng binata. Dahang-dahang ngumiti ang matanda. Pero hindi iyon pangkaraniwang ngiti. Para bang puno ito ng sikreto at babala. Ang manok na yan, hindi pangkaraniwan. At kung hindi mo pa rin alam kung bakit, dapat kang matakot. Wika pa dito ng matanda. Lalong lumakas ang kabog ng dibdib ni Maeng. Bago pa siya makasagot, bigla namang bumukas ang pinto at dito lumabas si Lolo Salvo. Agad niyang napansin ang matanda at napakunot ang noo nito. Anong ginagawa mo rito? Matigas na tanong dito ni Salvo. Humakbang paatras ang matanda, pero hindi nawala ang ngiti sa kanyang muka. Nagpapayo lang sa batang ito. Baka kasi hindi niya alam kung anong klaseng nilalang ang inaalagaan niya. Sagot naman dito ni Hernan. Dahil sa mga sinabi nito, lalong nagduda itong si Maeng. Ano ba talaga ang sikreto ni Talisay? Bakit takot ang matandang ito sa kanya? At higit sa lahat, sino ba talaga ang matandang ito? Bago pa makasagot itong si Salvo, biglang tumalikod ang matanda at naglakad ito papalayo sa kanila. Mag-iingat kayo dahil hindi lang kayo ang nakakaalam sa totoo. Huling sabi nito. Habang papalayo ito, hindi pa rin makagalaw itong si Maeng. Napatingin siya kay Lolo Salvo na tila nag-iisip ng malalim. "Lo, anong gagawin natin?" Mahina niyang tanong sa kanyang lolo. Matagal naman bago sumagot ang matanda. Pero nang magsalita ito, may bigat ang kanyang tinig. Kailangan nating malaman ang katotohanan tungkol kay Talisay bago pa mahuli ang lahat. Sagot dito ng kanyang lolo Salvo. Sa muling pagbisita ni Hernan, wala na ang anyo nitong tila payapang matanda. Ang dating malamig na mga mata nito ay ngayon ay puno na ng panggigigil at pananakot. Huling beses ko nang aalokin ka, bata. Ibigay mo sa akin ang puting tangdang na yan at titigilan ko na kayo. Madiing bulalas dito ni Hernan. Pero matigas itong si Maeng. Hindi mo siya makukuha. Ano man ang balak mo, hindi ako papayag. Matapang niyang sagot sa matanda. Napangisi naman si Hernan, pero hindi iyon isang mapayapang ngiti. Ito ay puno ng puot. Akala mo ba kaya mong protektahan ang sarili mo? Ang matandang yan. Sabay tingin kay Lolo Salvo. Hindi mo alam ang pinasok mo, bata. Ang manok na yan ay hindi mapapasa iyo. Hindi mo naiintindihan ang kapangyarihan na dala niya. Matapang na wika naman dito ni Hernan. Napatingin si Maeng kay Talisay na nasa kulungan. Tila hindi man lang natitinag sa presensya ng kausap nila. Pero bago pa siya makasagot, bigla namang sumingit si Lolo Salvo. Ikaw ang may kagagawan ng nangyari noong isang gabi, hindi ba? Malamig ang tinig ng matanda. Sandaling tumahimik si Hernan, pero maya-maya ay tumawa ito ng mahina. Dahan-dahang lumapit si Hernan kay Maeng. Tama ka, matanda.
Pinapunta ko ang mga alagad ko para kunin ang puting tandang. Pero nagulat ako. Kaya palang lumaban ng tandang na yan. Mariing wika ni Hernan. Nag-init ang dugo ni Maeng sa kanyang narinig. Ano ka ba talaga? Isa ka rin ba sa kanila? Aswang ka rin ba? Singhal niya dito. Umiling naman itong si Hernan, pero may ngiting pilit na pinipigil. Mas malala pa ako sa kanila, bata. Mahinang sagot nito. At sa isang iglap, ang dating anyong matandang mahina ay unti-unting nagbago. Humaba ang kanyang mga daliri. Tumalim ang kanyang mga kuko. Ang kanyang balat ay unti-unting naging mas maitim. At ang kanyang mga mata ay naging pulang-pula. Parang nagliliyab ito sa galit. Napalunok na lamang si Maeng habang umaatras si Lolo Salvo. Mariing hawak ang kanyang itak. Sinasabi ko na sa iyo, Apo. Hindi pangkaraniwang nilalang ang kaharap natin. Bulong naman dito ni Salvo. Muli namang nagsalita si Hernan. Ngunit sa pagkakataong ito, mas mababa at mas matalim ang kanyang tono. Kung hindi mo ibibigay ng kusa ang tandang na yan, pipilitin kitang gawin ito. At sa isang iglap, biglang nawala si Hernan sa kinatatayuan niya. Isang malakas na hangin ang dumaan sa pagitan ng maglolo. At mula sa kanilang likuran, isang malalim na tinig ang nagmumula kay Talisay. Nakapwesto na ito sa harap ng kanyang kulungan. Ang kanyang mga pakpak ay bahagyang nakabuka at ang kanyang malagintong mata ay nakatitig kay Hernan. Muling ngumisi naman itong si Hernan. Mukhang alam na niya kung sino ang tunay niyang kalaban. At sa isang iglap, lumundag ito papunta sa puting tandang. Ngunit hindi na naghintay pa itong si Talisay. Sa bilis na hindi maabot ng mata, tumalon ito at sinalubong si Hernan sa ere. Isang malakas na kalabog ang narinig, kasabay ng puwersang pagyanig sa lupa. Nagkasalubong ang dalawa. Halimaw laban sa isang misteryosong tandang. At doon na nagsimula ang tunay na labanan. Lumabas na rin ang iba pang aswang at mabilis na pumanhik ng bahay ang maglolo. Sa gitna ng kaguluhan, habang halos madurog na sa laban si Talisay kay Hernan at sa mga aswang, biglang lumitaw ang isang nakakasilaw na liwanag sa gitna ng bakuran. Napatras ang maglolo habang si Hernan at ang kanyang mga kasama ay tila nasunog sa liwanag na iyon. At mula sa liwanag lumitaw ang isang engkantong puti. Ang kanyang buhok ay kulay pilak at ang kanyang balat ay animoy kumikinang sa ilalim ng buwan. Ang kanyang mga mata ay may mga malamig ngunit puno ng kapangyarihan. Iginuhit nito ang isang bilog sa ere gamit ang kanyang mga kamay. At sa isang iglap, dito napatras ang mga aswang na tila may kung anong pumipigil sa kanila. Hernan, matagal na kitang minamanmanan. Oras na upang tapusin ito. Malamig ngunit matigas ang boses ng engkanto. Nangingit-ngit si Hernan, pero halata ang takot sa kanyang muka. Ngunit hindi naman natinag dito ang engkanto. Ang tandang nito ay hindi siya pangkaraniwan. Siya ay ipinadala upang labanan ang kasamaan na tulad mo. Ngunit dahil din sa kanya, napilitan akong lumantad. Lalo namang lumakas ang loob ni Maeng sa kanyang narinig. Sino ka ba talaga? Tanong dito ng binata. Saglit na tumingin sa kanya ang engkanto.
bago bumalik ang tingin kay Hernan. Ako ang tagapangalaga ng mga nilalang na tulad ni Talisay. At ngayon, dapat ko nang tapusin si Hernan. Sagot dito ng engkanto. Sa isang iglap, gumuhit ang hangin sa pagitan ng engkanto at ng halimaw. Nagsimula ang isang labanang hindi pa nakikita ng maglolo. Engkanto laban sa halimaw. Talisay laban sa mga aswang. Ang kanilang tahimik na buhay ay tuluyang nagbago. At sa gabing yon, isang matinding sagupaan ang magpapasya kung sino ang tunay na magwawagi. Ang liwanag o ang dilim. Matapos ang matinding sagupaan, nanumbalik ang katahimikan sa kanilang bakuran. Wala na si Hernan at naglaho na rin ang engkanto. Iniwan lamang ang malamig na hangin at ang liwanag ng buwan na tila nagpapaalala sa kanila ng nangyari. Pero sa gitna ng lahat, nanatili lamang si Talisay. Nakaupo ito sa kanyang kulungan, tila walang bahid ng sugat. Ngunit ang kanyang mga mata ay puno ng di maipaliwanag na lalim. Dito huminga ng malalim si Maeng at dahan-dahang lumapit sa kanyang tandang. Hindi ka ordinaryong manok, hindi ba? Mahina niyang tanong habang hinahaplos ang ulo nito. Sa loob ng maraming buwan, inakala niyang muling ibabalik ni Talisay ang dati niyang buhay bilang isang sabungero. Pero ngayon, nakita niya kung ano talaga ang kayang gawin ng tandang. Napagtanto niyang may mas malalim na dahilan kung bakit dumating ito sa kanya. Hindi upang magbalik sa loob ng sabungan, kundi upang puksain ang masasamang nilalang na nagkukubli sa dilim. Lumapit naman si Lolo Salvo at tinapik sa balikat itong apo niya. Ang dating sabungero na ang mundo ay umiikot sa sugal ay ngayon ay may panibagong layunin sa buhay. Ang maging tagapangalaga ng isang pambihirang nilalang na siyang nagbabantay laban sa kasamaan. At mula sa gabing yun, nagsimula ang isang bagong yugto sa buhay ni Maeng. Isang bantay sa dilim kasama ang kanyang tandang na puti. Sa paglipas ng mga buwan, naging bahagi ng gabi-gabing buhay nila Maeng at Lolo Salvo ang panibagong sabong. Hindi na ruweda ng sabungan, kundi sa mismong lansangan at kakawiyan ng kanilang bayan. Hindi na mga tandang ng ibang sabungero ang kanilang mga kalaban, kundi mga nilalang ng dilim, mga aswang na patuloy gumagala sa kanilang lugar, naghahanap ng bibiktimahin. Sa tuwing maririnig nila ang kakaibang alulong sa gabi o ang huni ng ibong hindi pangkaraniwan, alam na nilang oras na namang kumilos. Si Talisay, ang puting tandang na minsang inakala ni Maeng na magbabalik sa kanya sa sugal, ay naging sandata laban sa kasamaan. Minsan isang gabi, tahimik at malamig, biglang narinig ni Maeng ang isang malakas na kaluskos sa likod ng bahay. Alam niyang hindi iyon ordinaryong tao. Lumabas siya, dala ang itak na palaging hinahasa ni Lolo Salvo. At sa isang kumpas ng kamay, lumundag mula sa kanyang kulungan si Talisay. Nagniningning ang mga puting balahibo sa liwanag ng buwan. Sa isang iglap, isang itim na nilalang ang sumugod mula sa anino. Malalaki ang mga kuko at nanlilisik ang pula nitong mga mata. Hindi na kailangang utusan si Talisay. Mabilis itong pumagaspas, lumundag at sa isang iglap, isang matinding sagupaan ang naganap. Sa tuwing nagkakagulo, nasa tabi lang si Lolo Salvo. Hawak ang lumang anting-anting.
na iniabot sa kanya ng albularyong si Mang Teoy. Noong unang beses silang humingi ng tulong, naging gawin na nilang maghintay sa pagsikat ng araw bago umuwi. Tinitiyak na wala nang natitirang panganib bago sila magpahinga. Dati ang buhay nila Maing at Lolo Salvo ay umiikot sa pera, sugal at sabungan. Ngayon, sila na ang naging bantay ng kanilang bayan. Hindi man alam ng ibang tao ang tunay nilang ginagawa. Naging tahimik silang mga mandirigma sa dilim. Isang sabungero at isang matandang veterano. Kasama ang puting tandang na itinakda upang labanan ang mga halimaw. At sa bawat laban na kanilang napagwawagian, isang bagay ang malinaw. Hindi na lang sila simpleng sabungero. Sila na ang bagong tagapagtanggol laban sa dilim. Lumipas ang maraming taon at sa kabila ng lahat ng laban na kanilang pinagdaanan, dumating na rin ang hindi may iwasang sandali. Ang huling araw ni Lolo Salvo sa mundong ibabaw. Nakaiga ang matanda sa kanilang lumang bahay. Pinapalibutan ng mga alaala ng nakaraan. Ang kanyang dating matigas at matapang na tindig ay ngayoy mahina na. At ang kanyang katawan ay unti-unting bumigay sa sakit na dumapo sa kanya. Sa tabi niya, nakaupo naman ang kanyang apong si Maing. Hawak ang kamay ng kanyang lolo. Habang si Talisay naman ay tahimik na nakatayo malapit sa kanila. Animoy nauunawaan ang bigat ng sandali. Apo, hindi na kita matutulungan sa susunod na laban. Pero gusto kong mangako ka sa akin. Mahina ngunit matatag ang tinig ni Salvo. Napapikit naman itong si Maing. Pilit na pinipigilan ang pagpatak ng luha. Ano yun, Lo? Mahina niyang sagot. Ipagpatuloy mo ang sinimulan natin. Bantayan mo ang bayan natin laban sa kadiliman. Dumagundong ang tibok ng puso ni Maing. Alam niyang matagal na niyang itinuring na misyon ito. Pero iba pa rin kapag ang taong pinakamalaga sa kanya ang nagsusumamo na ipagpatuloy niya ang laban. Hindi naman nagdalawang isip itong si Maing. Hinawakan niya nang mahigpit ang kamay ng kanyang lolo at tumango. Pangako, Lo. Hindi ako titigil. Hindi kita bibiguin sa pangako ko. Isang mahinang ngiti ang sumilay sa labi ng matanda. Mabuti. Mabuti naman, Apo. At sa huling pagkakataon, bumuntong hininga si Lolo Salvo at tuluyan ng namahinga. Hindi naging madali para kay Maing ang mawalan ng lolo. Sa mga sumunod na araw, ang tahimik nilang bahay ay tila naging mas malungkot. Wala na ang paulit-ulit na kwento ng matanda. Wala na ang kanyang matigas na tinig na sumisigaw sa tuwing magpapabaya si Maing. Pero sa kabila ng lungkot, may isang nilalang na nanatili sa kanyang tabi. Si Talisay. Nakatayo ito sa tabi ni Maing. Parang sinasabi sa kanya na hindi siya nag-iisa. At nang dumating ang unang gabi, matapos ang paglilibing ni Lolo Salvo, muli niyang narinig ang mga kaluskos sa dilim. Alam niyang hindi pa tapos ang laban. Sa unang pagkakataon, hinarap ni Maing ang kadiliman na wala na ang kanyang lolo at tanging kasama lamang niya ang kanyang puting tandang. Hindi na siya ang dating Maing na sabungero. Ngayon, siya na ang tagapagtanggol ng kanilang bayan. At sa kanyang dibdib, dala niya ang pangako sa kanyang Lolo Salvo na habang siya'y nabubuhay, hindi siya magpapatalo sa dilim.
Ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin na may higit pa palang plano ang tadhana sa ating buhay. Mga pangyayari na hindi nating inaasahan. Mga bagay na hindi natin lubos maisip na mangyayari pala sa atin. Ang pagyakap sa tadhanang ipinagkaloob ng buhay sa atin ay isang magiting na gawain. Okay, komento ko, grabe tong kwento natin. Kumbaga parang makapigil hininga talaga, no? Alam niyo yung kabaryo, hindi siya purong aswang, talagang minimal lang eh. Pero nandun yung parang, kasi ako, habang ninanarrate ko yung mga ganitong storya, alam mo yung parang nadadala ka sa kwento. Talagang naramdaman ko yung emosyon, lalo na nung huling yugto ng kwento natin kung saan na maalam si Lolo Salvo. Pati ako, parang bumigat yung loob ko. Kaya lang, mas mabuti na yung gano'n na kumbaga nawala si Lolo Salvo dahil sa katandaan niya. Diba? Kasi alam naman natin na mandirigma tong dalawang bida natin. Hindi lang sila Antingero Albularyo. Talagang mandirigma sila. Yun nga lang, mas mabuti na dumating yung ganong punto na sa katandaan kaysa naman sa kamay ng mga masamang nilalang, di ba? So, yon para sa akin. Nakakalungkot pero maganda. May aral talagang binitawan tong kwento natin. Halos lahat naman pero grabe to. Saka yun nga, hindi ko rin masabi kung anong uri ng engkanto to si Talisay. Siguro alaga to. No? Alaga ng engkanto. Yun, grabe. Napakagaling sa mga sabongero dyan. Huwag kayong mawala ng pag-asa. May pag-asa pa. Si Talisay. Yan. So, kabaryo, kung may komento kayo sa kwento natin, comment nyo sa baba. Babasahin namin. At muli, maraming salamat sa patuloy ninyong pagsuporta sa ating channel na Kwentong Baryo. Konti na lang. 100k na tayo yon. Salamat sa inyo. Suportahan nyo rin sana yung isa nating channel na Kwento ni Kabaryo. Yan. Doon halos same lang lahat. Kumbaga, magaganda rin yung kwento natin doon. Pati na rin sa Kwentong Kalakbay. Yun nga pala, baka maiba yun. Mawawala na yung boses ni Jen pero dalawa pa rin kami ni Otits na maririnig nyo sa Kwentong Kalakbay. So, paano? Hanggang dito na lang muna. Hanggang sa susunod na kwento. Maraming salamat.